Okay po. We're live na po. Go. Ayan, magandang gabi po mga kapatid. Pinagpala po tayong lahat. Dahil andito na naman po tayo magkakasama at patuloy po tayong nagpupuri at sumasamba sa ating Yahweh El Shaddai. Gawan tayo po ay magkakalayo ng lugar. Hindi po ito naging sagabal para tayo ay muli magsama-sama para sa ating Yahweh El Shaddai. Kaya muli po, wini-welcome po kayo sa ating Day 10 Worship Conference, One in Prayer Against COVID-19. Welcome po mga kapatid. Magandang umaga po sa USA, magandang hapon po sa Middle East, at magandang gabi po sa atin dito sa Pilipinas. Ayan, sa ating pong pagpapatuloy, sa ating programa, ayan, sasamahan po tayo ng ating mga kapatid sa ating pagpupurit pagsamba sa ating Yahweh El Shaddai ng ating mga kapatid mula pa sa PFCC Rizal, ang Cervantes family. Purihin po natin ang ating Yahweh El Shaddai. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Glory to Christ Jesus! Magandang gabi, magandang araw, magandang pinagpalang araw po sa ating mahal. Tayo po ngayon ay magkakaisa, bagaman tayo po ay magkakalayo, bilang papuri, pag-aalay ng pagsamba sa ating Yahweh El Shaddai, na pagkatuloy nga po sa Kanya ay walang mahirap, walang imposible. Kung kaya saan man po tayong tulog ng daigdig naroon, tayo po ay magkaisa, magsama-sama, at magpuri, sumamba sa ating Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! At bago po tayo magsimula ay nais po natin alayahan ng ating banal na Espiritu upang siya bumabay sa ating gawain ngayong gabi. Let's ask the Holy Spirit to be with us tonight. Come, Holy Spirit. Holy Spirit, fall on me now. Need your anointing on your love. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. Every day I learn to love you more. I'm holding you. Holy Spirit, follow me up. I need your anointing of love. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. Lord, I feel your head. Drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you, receive it in truth. Once again, let my Holy Spirit now be with us now. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand. Drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you, receive it. Once again, I'm reaching for your heart. I'm reaching for your heart. Hold my life in your hands. You're
feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit. I worship you in truth. I worship you in spirit. I worship you. I worship you in spirit and truth. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Glory to God. At ito, ang lahat po ay inaanyayahan, magkakasama, ipalakpak ang ating mga kamay, taas ang ating mga kamay. Hallelujah. Magnify. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Every child will see your glory. Every nation bow before you. All the treasures rise to ashes. In the light of you. As we sing it for thee, there's a Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Yeah, we try to see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turns to ashes. Be the light of you. As we sing it boldly, He's the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Praise, glory, honor, and strength unto our God, unto our
Walang kapantay sa'yo, ang pagmamahal mo, walang makakapagpapalala ng Diyos. Okay nga ang kapurihan at papuri pa sa salamat tanging sa'yo na. Hallelujah. We will forever, ever praise you, Jesus. Glorify your name. Hallelujah. You are forever in our lives. There is no one like you, Jesus. Praise you, Jesus. You are forever in my life. You sing to the sea sun.
give you all the highest glory, O God. For you are worthy, Lord. You are worthy to be glorified. Your name is worthy to be lifted on high. Wherever we are right now, whatever we do, every drive praise to you, O God. Maraming salamat, Yahweh El Shaddai, for giving us this very rare opportunity to give you praise. Sa kabila ng nangyayari ngayon, hindi kami mapipigil na murihin ka, hindi kami magpapapigil na sampahin ka. Sapagkat ikaw ang Diyos, hindi nagpabago noon ngayon at magpapilan mo. Your faithfulness to us, O God. Nararamdaman namin, O Diyos, sa lahat ng mga naniniwala na nanalig sa iyo. Salamat, Panginoon, sa pag-iingat mo sa aming lahat. Salamat, Panginoon, sa pagpapala mo. Salamat, O Diyos, sa pagpili mo sa bawat isa sa amin na naririnig ngayon na nakapunghay sa gawain ito. Tunay na, O Diyos, saan man kami naroon, hindi ka namin makakalimutang purihin. At saan man kami naroon, bagamat kami magkakalayo ngayon, hindi namin nararamdamang wala ka sapagkat ramdam namin ang banal mong presensya sa bawat isang nakapunghay. Thank you for your presence, O God. Hallelujah. Thank you for your love. Thank you for your goodness. Surely your love and goodness will follow us all days of our lives. Thank you, O God. Lord, ito kaming lahat na nananalig sa iyo, nagkakaisa. Lumalapit at tumutulog kami. Panginoon, kahabagan mo po ang bawat taong Panginoon na naniniwala sa iyo. Ang pag-iingat mo patuloy mo ibigay sa amin, O Diyos. Ang pagpapala mo patuloy mo iparamdam, O Diyos. At naniniwala kami, Panginoon, nalalapit na ang katapusan ng paghihirap na ito. Sapagkat ikaw ang Diyos na tapat na hindi nagbabago noon ngayon ang magpapailan mo. Nangyari na ito matagal ng panahon at naulit-ulit sapagkat mayroon kang magandang mensahe sa bawat isa. Kahit kung nasa kadiliman kami ngayon, hindi namin ito nararamdaman sapagkat kasama ka namin. We are not afraid even in the darkest valley because you are with us. You are with us wherever we go. We feel your presence, O God. Hallelujah. That's why ang lahat ng pagpuri at salamat ay para sa iyo lang. We give you all the praise. We give you all the glory. Thank you that you will end this pandemic soon. You will end this soon in Jesus. Hallelujah. At Panginoon, lahat ng nakakarinig sa iyo ngayon, gawain ito, Panginoon, dalangin po na patuloy kami gamitin lahat. Upang patuloy na lumaganap ang salita mo, ang makapangyarihan ng salita. Para sa ikapupunin kaluluwa lahat ng ito. We lift up to you this fellowship, O God. Guide us and may your spirit be with us. Hallelujah. Let's all sing hallelujah in one voice. Hallelujah. Hallelujah.
purihin po natin ang ating Yahweh El Shaddai. Hallelujah. Ayan. Maraming salamat po mga kapatid na ginamit po sa ating pagpupuri at pagsambang. Ang ating mga kapatid mula sa PFCC Rizal, sa panguna po ng ating kapatid, Brother Richard Cervantes and family, at ang ating pong sister na nag-opening prayer, Sister Aileen Abrenica. Ayan. At muli po, bumabati po ako sa inyo ng pinagpalang araw po sa ating lahat. Magandang umaga sa US, magandang hapon po sa Middle East, at magandang gabi po sa mga kapatid natin dito nasa Pilipinas. Ayan, welcome po. Sa ating pagpupatuloy po, yan, na-acknowledge po natin ang presensya po ng ating music ministry head, Brother Jojo Ingan. Sir? Ikaw ang mga naka-tune in ngayon, lalo yung mga ngayon palang naka-tune in, mamaya atin po silang anyayang magbigay ng kanilang panayam. At sa gabi po ito, ganito po ang ating gagawin. We are now going to the discussion of our topic, and then meron po tayong mga different points of discussion. At inaanyayahan ko po ang lahat na magbahagi ng kanilang point of reflections kay my preacher, ikaw hindi. If you want to share, and let us always remember, wala pong mali dito because it is coming from your heart. Now, we're not going to talk about theology here. Sa atin lang po kung ano po ang ibigay, ipinagkaloob na mensahe ng Diyos. At ngayon po, tayo po umawit ng thy word bilang pagbigay bugay at paggalang sa Ebanghelyo. Thy word is the lamp to my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp to my feet and the light unto my path. And we are going to request Brother Ariel to proclaim the gospel. Brother Ariel. Amen. Salamat sa Diyos. Saan po niyo ako sa pagkakataon ng Diyos? Matthew chapter 27, the crucifixion. Hallelujah. Dumating sa lugar na tinatawag na Golgotha, na ang kahulugan ay puok ng bungo. Binigyan nila si Jesus ng alak na hinaluan ng abdo. Nang matikman niya iyon, ay hindi niya ininom. Nang maipako na siya sa krus, pinagati-hatian ng mga kawal ang kanyang mga damit sa pamamagitan ng palabunutan. Naupo sila at siya ay binantayan. Inilagay nila sa kanyang ulunan ang paratang laban sa kanya na may nakasulat na ganito, ito'y si Jesus na hari ng mga Hudyo. At may dalawang magnanakaw na ipinako rin sa krus, isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Kinutya siya ng mga nagdaraan. Pailing-iling nilang sinasabi, di ba't ikaw ang gigiba ng templo at muling magtatayo nito sa loob ng 3 araw? Iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, bumaba ka sa krus. Kaya rin siya ng mga punong pari, mga tagapagturo ng kautusan, at mga pinuno ng bayan. Sinabi nila, iniligtas niya ang iba, ngunit hindi niya mailigtas ang sarili. Di ba siya ang hari ng Israel? Bumaba lang siya ngayon sa krus at ay maniniwala na kami sa kanya. Nananalig siya sa Diyos at sinasabi niyang siya'y
siya ang anak ng Diyos. Tingnan natin kung ililigtas siya ng Diyos. Nilait din siya ng mga magnanakaw na ipinakong kasama niya. Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim ang buong lupain. Na mag-aalas 3 na ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani. Na ang ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito'y narinig ng ilan sa mga nakatayo roon, kaya't sinabi nila, tinatawag niya si Elias. May isang tumakbo kaagad at kumuha ng espongha. Binasa ito ng maasim na alak. Inilagay sa dulo ng isang patpat at ipinasipsip kay Jesus. Sinabi naman ng iba, hintay muna. Tingnan natin kung darating si Elias upang iligtas siya. Muling sumigaw si Jesus ng malakas at siya'y nalagutan ng hininga. Biglang nahati ang tabing ng templo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nayanig ang lupa at nabiyak ang mga bato. Nabuksan ang mga libingan at muling nabuhay ang maraming banal na namatay. Lumabas sila ng libingan at pagkatapos ng muling mabuhay si Jesus, sila'y pumasok sa banal na lungsod at tuwing marami ang nakakita sa kanila. Nasindak ang opisyal ng mga kawal na nagbabantay kay Jesus. Nang maramdaman nila ang lindol na saksihan ang lahat ng nangyari, sabi nila tunay na siya'y anak ng Diyos. Naroon din ang maraming mga babaeng nakatanaw mula sa malayo. Sila'y sumunod kay Jesus mula pa sa Galilea at naglingkod sa kanya. Kabilang sa kanila si Maria Magdalena, si Maria na ina ni Santiago at ni Jose, at ang asawa ni Zebedeo. Ang salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng ating Panginoon, pinupuri ka namin ito ni Kristo. Ating pupurihin ang ating Panginoon sa ating mga kinalalagyan at palakpakan natin siya. Amen. Amen. Sa gabi ito mga minamahal kong kapatid, atin pong mapapakinggan ang pagbabahagi ng ilan sa atin. Our point of discussion for tonight is the ironies on the cross. Mga kabalintunaan sa krus. Ulitin ko pa yung mga ironies, yung kabalintunaan, para mga opposite. Marami po tayong makikitang mga kabalintunaan na naganap sa krus. Subalit bigyan natin ng reflection sa mga ilang bagay na ito at dito po natin ibabatay ang ating mga testimonies mamaya. But how can we relate our life testimonies sa mga ating pong mapagnilayan. Ang unang kabalintunaan po mga minamahal ko kapatid, strength and weakness. May kalakasan sa ating kahinaan. Pangalawa po ay yung a powerless king, isang hari na walang kapangyarihan. Ang pangatlo po ay kanina ko lang habang binabasa ang ating ebanghelyo ay may isang kabalintunaan po ang canonized sa ginawang santo, biglang ginawang banal. At ang pang-apat po ay joy in suffering. Kagalakan sa pagdurusa. At yung magiging panlimang point of reference natin ay victorious surrender. Surrender na victorious pa. So ang uunahin kong tatawagin po ngayon si Brother Ariel. Meron po siyang klase. Brother Ariel, what can you share with us? Amen. Marami pong salamat at muli mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Isang maiksing pagninilay po, ako po sabihin ni Brother George sa bagay nito. Tapos sabi ko parang ang bilis talaga pag ang Panginoon nagbigay ng inspirasyon. Talagang sabi ko, nakaka-amaze magbigay ang Diyos ng isang inspirasyon sa kanyang salita. At yun nga, sa ating pong ilang araw na ating pagninilay, talagang it's very inspiring. It's very inspiring. Yung talagang pupunuin ka ng Diyos ng kanyang salita. And after that, what is next? Gaya po ng ating lagi na napag-ulit-ulit na sinasabi, pinupuno tayo ngayon ng inspirasyon ng Panginoon. Kasi after all this quarantine that we are going to do, maglalakbay tayo.
gaya ng lumang tipan. Naka-quarantine sila kasi ang angel of death dumadaan, the first Passover. And after that, sila ay nag-quarantine. And after that quarantine, pinalaya sila ng paraon. Tapos naglakbay sila sa ilang. Gayon ang gagawin natin. Tayo ngayon ay naka-quarantine, dumadaan ng angel of death, narito ang karamdaman, narito ang nasa ating paligid, nasa himpapawid. Para saan? Inihahanda ang mga lingkod ng Diyos kasi after this, lalakbay tayo. Patuloy na mabubuhay, ipahayag si Kristo, ipakikilalang Diyos. Sa ating pong pagninilay sa gabing ito, sa araw na ito, yung sinasabi ni Brother Jojo, kabalintunaan. Ang aking pong insight sa bagay nito is, ang highlight ng irony nito is the dependence on God. Bakit? Bakit dependence on God? Can you just imagine si Jesus, Diyos na totoo, naging tao. That's also very napakalaking irony kung tutusin. Bakit? Diyos na naging tao. Talagang sabi ko, wow, bakit kailangan mangyari? Because of God's great love. So, what is the highlight? Tapos yung mga irony sa sinasabi kaya ni Brother Jojo. Because tinuturuan tayo ng Diyos na dumipende sa Kanya. That's the first insight. Na ang lahat ng ito, yung walang strength na sarili natin na kayang mag-survive for this kind of situation that we are into. Yung ating weakness ang ating magiging strength. Bakit? Sabi ni Paul, for when I am weak, I am strong. For when I am weak, I am strong. Why? Kasi kung kailan ko nararanasan yung kahinaan ko, doon ko nararanasan ang katahimikan at nandoon ng Diyos na nagbibigay sa akin ng kalakasan. Because it's not physical strength. It is the dependence on God that makes us strong. Ang pangalawang nais ko bigyan ng punto is yung sinabi rin ni Paul, so that no one can boast. Sabi nung kanyang sulat, sabi doon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 8, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Kasi ano ba yung cross dun sa lumang tipan? Kasi dun sa lumang tipan, sabi ng Deuteronomy 21:23, hindi dapat abutan ng gabi ang bangkay na iyon sa ganoong kalagayan. Kailangan siyang ilibing sa araw ding iyon sapagkat ang ibinitin sa punong kahoy ay isinumpa ng Diyos. So cursed is the man who is hanged on the cross, and that is Jesus. That was Jesus. He was cursed because he was hanged on the cross. Kaya lang sabi doon, hindi dapat abutin ng gabi, kaya siya kinuha agad at para ilibing. Kasi yun yung weakness ni tao. Na ipinakikita ni Jesus, hindi yung pagiging tao natin ang magiging dahilan kung bakit tayo magiging mananagumpay. It is really the power of the cross, the power of God that is given to us. Sabi rin sa atin, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, for it is by grace that you have been saved through faith, that is not from yourselves. It is a gift of God, not by works, so that no one can boast. Wala tayong dahilan. Kaya nga, there is strength in our weakness. Kasi dun sa ayong kahinaan, ang Diyos ang nagpupuno ng ating kalakasan. At bakit? Ano pa ang ating makikita rito? Pinodelo sa atin ni Jesus, the Jesus model. What is the Jesus model? God becoming man because of His great love. I-connect ni Jesus na kanyang pagiging tao, bridged God and man because of God's great love. Can you just imagine God created man according to His image and likeness? Gumawa siya ng isang napakagandang creation according to His image and likeness. Tapos nagkasala. Every time I share this is how I looked at it in an illustration. Para kang isang mahusay na nagagawa ng cake, for example. Ang lahat ng ingredients mo, finest ingredients. Gumagawa ka ng isang napakagandang cake para sa isang napaka-espesyal na tao. Finest ingredients. You put the finest flour, the finest butter, the finest everything na pinakamamahalin na mga ingredients para gumawa ka ng isang cake. Tapos, all of a sudden, yung ginagawa mong cake, pagkatapos nung matapos yung cake na yun, nagkaroon lang ng konting damage. Hindi mo na ba kakainin? Hindi mo na ba ipipresent sa lahat dahil may konting damage? Siyempre, you will still consume it. Kasi finest ingredients, mamahalin. Ganun din ang Diyos sa atin. God created us, tayo yung finest na kanyang creation.
Pero yung kanyang finest creation, dahil ba nasira, nagkasala, itinapon niya na lang ba? Okay na yan, i-reset natin ulit. Gaya nung ginawa natin noon kay Noah, i-reset natin ulit. Hindi. Hindi niya ni-reset ulit. Instead, because of His great love, God's great love, gumawa siya ng tulay para yung kanyang creation na napakaganda, na napaka-finest, maging fine ulit, maging kaibig-ibig ulit. So, ano ang matututunan natin sa mga ironies na ito? Isa lang po ang aking take home dito sa ironies na ito. Dependence on God, na sa kabila ng kahinaan ni tao, ang Diyos pa rin ang ating sandigan. It's not our strength, it's not our joy that makes us happy, but because of God's joy na nagbibigay sa atin ng completeness of us, na tayo ay nakukumpleto sa biyaya ng Diyos. Maraming salamat. Maraming salamat, Brother Ariel. Ang ganda ng iyong sharing, dependence of God, on God rather. And I don't have to elaborate because you have elaborated it well. You have expounded it well, no? At ngayon naman po, atin po tatawagin if Brother Marcos would like to join us. Brother Marcos? Hello po, magandang hapon po, magandang gabi, magandang umaga po sa ating lahat. Napakaganda ng ating topic po ngayon, the irony of the cross. But before I start my reflection, allow me to ask each and every one of you na naka-tune in po ngayon. Would you like to experience a glimpse of God's glory? Pwede po bang itaas niyo yung kamay niyo kung gusto niyo ma-experience yung glimpse of God's glory? Ayan, hindi ko po nakikita kung sino po yung nakakataas, but I hope na lahat po tayo, meron po tayong desire to experience a glimpse of God's glory. Why did I brought that question up? Kasi nga po, we are talking about the ironies of the cross. Sabi po ni Bishop Bacani, ang krus daw po ay isang pamamaraan for us to experience a glimpse of God's glory. Bakit po yun? No? Nung panahon po ng mga Romano, ang krus po, ito po ay simbolo ng pagpapahirap, ang simbolo po ng kamatayan, ito po ay simbolo ng pagkitil ng buhay. Pero ito pong krus natin ngayon, the irony of this cross, my dear friends, ginamit din po ito ng Diyos para maging simbolo ng buhay, para maging simbolo ng kaligtasan. And sabi po ni Bishop Bacani, if you want to experience a glimpse of God's glory, look at the cross. Bakit po? Kasi ano ba yung ibig sabihin ng glory of God? Sabi ni Bishop, the glory of God is the manifestation of who God really is. No? At sino ba ang Diyos? Binigyan po tayo ng kasagutan sa unang sulat po ni San Juan. Ang sabi po niya, God is love. So ang krus po, kapatid, kung dati siya po ay simbolo ng kamatayan, ngayon po siya po ay naging simbolo ng dakilang pagmamahal sa atin ng Diyos. And that is the greatest manifestation of the love of God para po sa atin. Kasi sabi po ni Bishop, ang glory of God is whenever there is a manifestation, kung saan daw po nagkakaroon ng pagpapakilala kung ano ba ang Diyos. At ang Diyos daw po ay pag-ibig. At wala pong ibang pamamaraan na ipinakita po sa atin ng Panginoon yung kanyang pagmamahal maliban po dun sa krus. Sabi po ni St. Paul, God has proven His love for us that while we were still sinners, He died for us. In some other translation, it says that while we were considered an enemy of God, He died for us. And that was the irony of it. Kung noon ang krus po ay simbolo siya ng kamatayan, ngayon ginawa po yan ng Panginoon bilang simbolo ng buhay. Kung dati simbolo siya ng paghihirap, ng pagpapakasakit, ngayon ito po ay simbolo nating lahat, ng simbolo na po ng kaligtasan. And ito pong Good Friday, meron po tayong ginagawa after 7 last work whenever we venerate the cross. And what is the best way for us to venerate the cross? Again, ito rin po yung binigay na insight na ni Bishop Bacani. Sabi po niya, hindi lang sapat na halikan po natin yung cross. The best way for us to venerate the cross, una, tanggapin mo yung cross na yung katulad po ng pinag-cross. After you accept and embrace the cross, pangalawa po,
no? Tulungan po natin ang bawat isa magpasa ng krus. Pagkatapos mong pasanin mo yung krus mo, magtulungan po tayo na pasanin yung krus ng bawat isa. At yung pangatlo po, no, tanggapin po natin yung pagmamahal na sinisimbolo ng krus po na yon, at ipasa po natin po yung pagmamahal na yon sa ibang tao. Whenever we do that, we get to experience a glimpse of God's glory, kung saan ipakita po na yung kanyang pagmamahal. Kahit po yung simbolo pong ginagamit noon para sa kamatayan, binigyan po niya ito ng panibagong simbolo na ginagamit po nating lahat bilang tanda ng kanyang dakilang pagmamahal. And that is, I believe, the irony of the cross. No? And for that, talagang we give glory to God, and as we continue our journey in this Lenten season, may we venerate the cross by accepting it, carrying it, help others carry it, and accept the love that it symbolizes para po sa atin. Salamat po, and God bless us all po. Canosa, Your Excellency, Bishop Marcos Canosa. Para tayo nakinig sa isang Doctor of Divinity. Napakaganda ang kanyang sharing. It's called The Irony of the Cross. From curse to glory. No? Ang cross ay simbolo ng curse. Kasi curse is the man who dies on the cross. Pero it becomes salvation. It becomes the crowning glory of God through His salvation to us. No? It's the irony of the cross. At ang cross, magpilitunaan, nagnaganap habang si Kristo ay nakabayuway sa krus. Okay, so titinan po natin kung sino po pong ready na sa mga, actually itong ating nagiging conference ngayon ay 70% nito ay taga-abroad na. Kaya we're gonna give those who are from abroad a chance to speak and share their thoughts of. Can we have Brother Lito? Brother Louis. And then later on, Brother Lito, taga-Bakersfield. Brother Louis. Yes, Maestro. Brother, pinagpala pong araw, umaga, tanghali, gabi sa lahat. Tunay pong napakabuti ng ating Panginoon, no? Lagi siyang gumagawa ng paraan upang tayo abutin ng kanyang pagpapala. So simple lang po yung akin pong isi-share ngayon para mabigyan po ng pagkakataon ng lahat. I would like to focus yun, nabanggit kanina ni isang brother about yung sa power of the cross, ano. Kasi ganun din po, natatandaan ko na yung sinabi po ni Bishop Bacani, about sa cross. Ang kailangan lang po talaga is we really just need to change our perspective, yung ating pong paningin, na hango rin po to, sa turo din po ni na ating pong pinakamamahal na Bishop Ted Bacani, no? Sabi po niya noon, ano ba talaga ang cross sa atin? Ano ba ang cross sa iyong buhay? Diba? Kapag tinanong, yung iba naaalala yung asawa nila, yung iba naaalala yung problema nila sa kanilang anak, yung iba na ang naaalala na pag pinag-uusapan ng cross ay yung paghihirap, no? Pero kung iibahin po natin ating perspective, katulad na banggit kanina ni Brother Ariel, yung si Saint Paul, no? He changed his perspective. Sabi niya nga ito sa Acts, sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, yan nabanggit niya, na yung verse 18 na yung cross, for those who are perishing, it is foolishness, yung message ng cross. But for those who are being saved, in the process of being saved by the Lord, it is the power of God. So sabi nga ni Bishop Bacani, kahit anong problema o
maging pabigat sa iyong buhay, no? Katulad ngayon, pinagdadaanan natin ngayon. Nagdadaanan ng buong mundo, no? Kahit saan ka tumingin, dumiretso ka, may cross na nakaharang sa iyo. Meron kang kumaliwa ka, may cross na nakaharang sa iyo. Kumanan ka, may cross pa rin na nakahalang sa iyo. Bumalik ka, yung cross nakahalang pa rin sa iyo. So, paano mo papalitan yung perspective na ito? Paano magiging it will turn into victory, ano? Yung paghihirap na nadadaanan na ito. Sabi ni Bishop Pacani, madali lang. Yung cross na nagiging hadlang natin sa atin, gawin natin itong tungtungan. Tungtungan mo ang cross na yan. Pag tinungtungan mo yung cross na yan, whatever, anything na nagko-cross sa ating path ngayon, lalo na itong mga sa panahunan ngayon, tuntungan mo yan. Apakan mo yan. Let's change yung perspective natin. Tungtungan mo yan. Anong gagawin mo pag tinuntungan mo? Yung instead na iniiwasan mo yung cross na yan, you will level up, no? Kaya sa ating ginagawa, no, magiging maluluwalhati ngayon ng Panginoon. Gagamitin natin yung power of the cross. Tinuntungan mo yon, male-level up na naman ang iyong level ng pananampalataya. Ngayon, sa panahon na ito, it's about us participating, no, in the passion of Christ. Yung ating participation, ano ating participation? Are we going to be a bystander lang? Nakatingin lamang doon habang nagdurusa ang ating Panginoon? O ang magiging participation natin dito is yung we are looking forward to that victorious ending. Yung kaluwalhatian ng Panginoon. After the resurrection, it is our part ngayon. It's time for us to be a witness of the cross. Gamitin po natin yung kapangyarihan ng Diyos na sumasa atin. Continue praise God. Continue worshiping God. Patuloy tayo mag-evangelize. Gamitin natin itong pagkakataon na ito to become an evangelizers. Thank you po. Salamat po. God bless po sa lahat. Maraming salamat po, Your Eminence. Napakaganda, very inspiring yung sinabi ni Brother Louie, no? Just like what I've said yesterday, how to carry our cross. We must carry it properly. Don't drag. Kasi pag din-drag, pag hinila natin ang krus ng pabalagbag, mauubos ang krus, no? Mapupudpod. Sabi nga, gamitin natin ang krus natin upang makatawid tayo sa ating tagumpay. Ito paano natin gawing tawiran ang krus kung pudpud na? Dahil ito'y ating hinila, hindi natin pinasan. So we must carry our cross, love our cross. Naalala ko yung image ni Saint Francis na siya po ay nakalambitin sa krus na nandun ang ating Panginoon sa Kristo. So let us use our cross to reach the glory of God. At ngayon naman, atin pong hingan ng konting testimony si Brother Lito in relation sa ating pong pinagninilayan. Brother Lito? Amen po. Magandang araw, magandang umaga dito sa amin. Magandang hapon sa Middle East. Saka magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Amen po. Ako nagulat ako. Hindi po ako preacher ha. Hindi pa po ako nagpapahayag ng mabuting balita. Pero salamat kay Brother Jojo dahil sabi niya magbibigay ako ng testimony. So, i-relate ko lang po yung from I think lahat ng ginagawa natin from day 1 is day 10 na ngayon, di ba? Lahat magkakadugtong yan. Magkakadugtong. Napapansin nyo. I was always inspired by Brother Barcos. Lahat ng mga binibitawan niyang mga wisdom. Napaka pasok na pasok sa puso, di ba? Yung, kasi dito sa, this is the time that Jesus crucified. Pinako siya sa krus. So tayo, may kanya-kanya tayong cross. May kanya-kanya tayo sa ating buhay. Lalo na kung kahit na yung mga nag-El Shaddai na, yung kapwa natin ka El Shaddai ay ating cross. Di ba? Ang sinasabi ko ay ganito, maraming bagay
sa ating buhay na nangyari na kung sino pa yung ating mga kasama, para bang naglilingkod na nga tayo. Sa tingin nila, hindi tayo karapat-dapat. Yung bang parang nare-reject tayo dahil masyadong mainit ang ating paglilingkod, masyadong showy. Pero yan isang cross na kailangan nating ma-realize na ibinibigay yan ng Diyos sa iyo, na sa Diyos ka kumapit. Pagka may trials ka, sa Diyos ka kumapit. Tumahimik ka, matuto kang magpakumbaba at ibigay mo sa Diyos. At darating ang araw, ang Diyos ang gagawa ng paraan upang ang puso mo na may galit, ang puso mo na nag-iisip na mali ka, na ang Diyos ang gagawa ng paraan upang ang cross mo, mapasan mo, na makaya mo sa tulong din ng iba na kasama mo sa gawain. I was always praying for Brother Jojo when he was here, na inamin naman ni Brother Joe na nagalit siya. Yung puso niya ay puno ng galit. Pero this time, narinig ko sa kanya yung kanyang pagpapatawad. Na-realize niya sa tulong ng Diyos na mali siya. Na siya, kailangan niyang magpatawad upang siya'y makapagpuri ng buong buo. This is kind of cross na kailangan ibibigay palagi natin sa Panginoon upang ang Panginoon ang gumawa ng paraan sa atin, upang ma-realize natin na tayo ay palaging siya ang gagawa ng paraan upang tayo ay makadiretso at madala natin ang cross natin sa ating buhay. Yun lamang po, maraming salamat po. Amen. Malapit-lapit ka na, Brother Lito. Maging tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Totoo yan, marami tayong krus sa ating buhay. Minsan yung ating mga kasambahay, yung ating covenant prayer din, if my people who are called by my name, tayo mga prayer partner, ang tawag sa atin ay mga anak ni El Shaddai. Tawag sa atin El Shaddai, minsan tayo pa ang hindi magkakasundo-sundo. Pero kung ba tayo, if we're just going to carry our cross, kapatid, gagawa ng himala at para ng Diyos, because God will make a way, and He is our way maker, katulad ng sinabi mo. Si Brother Lito man din ay meron tigman na nadaan ng krus sa kanyang paglilingkod, pero patuloy lang. Consistency sa ating paglilingkod. Init ng paglilingkod. Okay, pakinggan naman natin ngayon si Brother Jimmy. Brother Jimmy Johnson. Hello, magandang umaga po, magandang araw po, Brother Jojo. At sa ating lahat, maraming salamat po, to God be the glory. At ito po ang masasabi ko sa reflection natin sa araw na ito. Ang naranasan ni Jesus, ang mga panunuya sa krus kay Jesus, at ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ito ay hindi rin inaasahan ng mga disipulo na si Jesus pala ipapako sa krus. Sa Ebanghelyo ng Lucas, makikita natin si Jesus na pinakamahirap na naranasan nakapako sa trono ng krus, at ang nakalagay hari ng mga Hudyo ang isinulat. Napakasakit po sa Panginoong Kristo, tigapagligtas, hari ng mga hari, nasa krus. Ano ang naranasan po ni Jesus sa krus sa kabila ng kanyang naranasan? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ito po ay tungkol sa passion ni Kristo. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang pasubali. Ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat ng tao. Hindi lamang sinabi ng Ama na mahal niya tayo. Pinatunayan niya ito sa krus sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang bugtong na anak bilang isang tupa na hain. Ang katawan po ni Kristo ang tumanggap lahat ng ating mga kasalanan, sumpa, galit,
paghatol ng Diyos. Kaya umasa tayo mga kapatid, na may mga pananampalataya kay Hesus Kristo, wala na pong paghuhusga, wala nang paghuhukom. Sa halip, kabutihan at mga pagpapala ng Diyos ang ating makakamtan. Tayo ay tinubos na, natawad na, ginawa ng malinis at itunurin niyang anak. At ang paraan po ng pagpapatawad sa atin ay hindi dahil nakapikit ang kanyang mga mata sa ating mga kasalanan. Pinarusahan ng Diyos ang ating mga kasalanan sa katawan ni Hesus Kristo. Nang parusahan ng Diyos ang kanyang anak para sa ating mga kasalanan, pinasan niya ang sumpa ng kautusan sa pamamagitan ng paglatiko na walang humpay sa buong katawan ni Jesus hanggang sa ang bawat sumpa ay lubos ng masiyahan at iyon po ang dahilan kung bakit tayo natubos mula sa sumpa ng batas. According to Galatians 3 verse 13, ang dahilan kung bakit sa halip na tayo ay manatiling makasalanan, ang Diyos ang nagkaloob para tayo maging banal. At dahil sa banal na palitan sa krus, tinanggap ni Jesus ang ating mga kasalanan. Pagkatapos binigay naman natin sa Kanya ang ating mga kasalanan. Totoo po yun, lahat tayo makasalanan, hindi banal, hindi pasado, baksak na. Falling short of His glory sa Kanyang kaluwalhatian. Hindi tayo matuwid at karapat dapat lamang tayong parusahan at nararapat na tayo hindi pagpalain. Pero mahal tayo ng Panginoon. Ang disipulo ni Jesus, hindi inaasahan na siya ipako sa krus. Alam niyo gayon? Hindi niya inaasahan. Pero ano po ang nangyari kay St. Peter sa oras na yon? Si Pedro na isang taong ang pinagmamalaki ay sa kanyang sariling lakas, kakayahan ng pagmamahal niya kay Hesus Kristo. Ano sabi niya ni Jesus? Lahat kayo ay mahuhulog dahil sa akin. Ngayong gabing ito, sapagkat nasusulat, sasaktan ng pastol at magkakalat ang mga tupa na kawan. Ngunit pagkatapos na ako'y mabuhay, ako'y mangunguna sa Galilea. Ano po ang sagot ni Pedro? Sinabi sa kanya, kahit na lahat ay mga tisod dahil sa iyo, hindi ako matitisod. Napakayabang po. Ano sabi ni Jesus? Tiyak sinasabi ko sa iyo ngayong gabi, bago tumunog ang manok, 3 beses mo kong tatanggihan. Sinabi ni Pedro, kahit kailangan ko mamatay kasama mo, hindi ko maitatanggi. Ito po si Peter. Was his love to Jesus, pinagyabang ang kanyang pagmamahal. Maski siya magpunta, isusunod siya, pagtatanggol ang Panginoon ang kanyang tabak. Ano po ang nangyari? What happened before the night was over? After Jesus has been arrested, the one who boasts of his love for the Lord was found denying him 3 times. Itinatwa niya, hindi niya kinalala si Kristo. Pero ito pong si John, very humble. Pinagyabang niya ang pagmamahal ni Jesus sa kanya. This is John whom Jesus loved. The one who boasts for the Lord love for him. Sino ito si John? Nandun po siya sa cross, kasama niya ang kanyang ina. Natatandaan niyo po si San Pablo when he totally surrendered himself to our Lord Jesus Christ. Si Pablo po ay faithful follower ni Jesus, but anong panalangin niya? To be released from his weakness. Anong sabi ng Panginoon? Ang grasya ko ay sufficient sa iyo. My strength is made perfect in weakness. So my brothers and sisters, balik tayo sa cross. Hayaan natin ang kapatawaran at pag-ibig ng Panginoon para sa iyo ay balik sa landas ng pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Alam ng Panginoon na inyong kasalanan at pagkakamali, subalit hindi ito magiging hadlang para ganapin at maging matuwid ka at patawarin ka dahil sa kamatayan sa krus. Naligtas tayo sa biyaya sa pamagitan ng pananampalataya. At ngayon, dahil sa pamagitan ng isang tao, pagsunod sa krus, bawat kasalanan na ginawa natin ay si Kristo ang nagtamo, pinurusahan. At ito ay katagumpayan ni Kristo, ay katagumpayan din natin. Sa krus, pinalaya tayo ni Jesus mula sa kapangyarihan ng kadiliman hanggang sa kaliwanagan, mula sa kamatayan hanggang sa buhay. Sa krus, ang lahat ng mga kaaway natalo na, defeated na po, wala nang kapangyarihan, kaya wala nang COVID-19. Sa krus, ang lahat ng sakit ay nawasak na. Sa krus, ang lahat ng kahirapan ay tinanggal na. Mayaman na po tayo, marami na po tayong tira. Sa krus, ang iyong mga kasalanan ay malinis na, hinusgahan, hindi nangangahulugang, hindi paghatol, hindi na parusa. Wala man na po tayong guilty conscience, hindi na matatakot. Sa halip, mayroon tayong kapayapaan,
katiyakan at ang ating patutunguhan ay paraiso at buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Salamat po, Brother Jojo, sa pagbibigay niyo sa akin ng chance na makapag-share ng konti. Ako po ay kindergarten, pero nagpatuloy pa rin po nagsisikap Maraming sa salamat, pakikinig po sa Brother inyo Jimmy. at sa lahat po. Pagpalain po tayong lahat. To God be the glory. Salamat po. Salamat, Brother Jimmy. You may not know, it's Brother Jimmy po ay aking nakakama pa US. Siya po ay manunugtog natin at makikita po natin ang progress ng kanyang paglilingkod from manunugtog at naging tagapaghayag ng salita ng Diyos para si Brother Louie lang. No? At ngayon naman po, bigyan natin ng pagkakataon na makapag-share ang ating coordinator ng Washington, si Sister Jing Bonseha. She's going to give us her thoughts about our topic and in relation sa kanyang life testimony. Sister Jing. Magandang araw po sa lahat, umaga, tanghali, gabi. Mukha po yatang narinig niyo po ako, brother? Hello? Narinig ko lang yung mukha po yatang mukha po kaming maganda at gwapo. Sige po, tuloy po kayo, tuloy po kayo. Kasi po, naka-quarantine din po yung mukha ko, kaya hindi po nakikita sa camera. Ang maibabahagi ko lang po ay yung nabanggit nyo kanina na kasama sa topic natin na joy and suffering. Ito po ang babahagi ko po ay nangyari sa buhay naming mag-anak na ang nangyari po ito ng 2012 when my mom passed away. Nung bigla po siyang nagkasakit na hindi po namin alam na may nararamdaman na po siya, pero hindi niya pinaalam sa amin. Masaya siya. Kilala ito nila Brother Louie. Masaya siyang tao. Lagi siyang nakangiti. Kahit nararamdaman niyang may masama ng pakiramdam sa katawan niya, na nagpupumilit pa rin siyang umati ng gawain hanggang sa magpa-check up na po siya at binigyan na agad ng taning ng doktor na bibigyan lang po siya ng 3 to 5 months to live. At yun po ay kabiglaanan po sa aming buong pamilya dito sa Amerika. Pero sa balita pong yun, dahil lahat po kaming pamilya ay mga lingkod ng Panginoon dito sa Washington State, amin pong ibinigay lahat sa Panginoon ang paghihirap namin emotionally at paghihirap din po ng nanay ko na physically, na kahit ano pong hirap ng bawat isa sa amin na hindi po namin ipinakita sa kanya. At siya rin po, hindi niya ipinakita sa amin. Nagpumilit. Talaga pong ang Panginoon ang gumalaw sa aming pamilya. Na although talaga pong napakasakit, na pinauwi na lang po ng doktor sa bahay para po yung po tinatawag na hospice care dito sa Amerika. Nasa bahay na lang po siya, na kasama po kami araw-araw, lahat po kami nag-file ng bakasyon, na alam po namin na yung paghihirap ng nanay namin physically ay katulad ng paghihirap ng Panginoon na siya ay nandito. Pero tiniis niya po yon para sa aming mga anak niya at mga apo. At hanggang sa kami na pong magkakapatid, mga pamangkin, nagkaisa po kami na isa lang ang panalangin namin sa Panginoon, na kung hindi pa po niya oras, hindi pa po tamang panahon para siya ay pumunta na sa Ama, ay ibalik po sa amin siya ng malakas. At kung oras na po na niya,
ay kunin na po niya para hindi na siya maghirap. My mom was diagnosed April 23, 2012 at siya po ay tinugon po ng Panginoon ang aming panalangin at siya po ay namatay ng May 23, 2012. It's just a matter of 1 month, pero naramdaman po namin na siya po ay masaya dahil nung gabi po na yon, yung pari po na matagal na po naming tinatawagan ay dumating at pinagdasal po yung nanay ko at sabi ng pare, puti po itong pare, can you please sing a song for your mom? Her favorite song, if you can sing it for her. So what we did, kumanta kami ng El Shaddai. And yung mother ko, makikita mo na she was trying to sing. Pero wala pong lumalabas sa bibig niya. Ang lumalabas po sa mata niya ay mga luha. Kaya lahat po kami ay nag-iyakan na. Pati yung pare, sabi ng pare, this is the first time that I've seen a very caring family. A very loving family. Kaya pati yung pare umiyak. Nung naramdaman namin yung pag-iyak ng nanay ko, hindi pag-iyak ng pag-iyak ng katuwaan. Lahat kami, parang naibsan yung hirap pa ng kalooban namin. And then that morning, ang madaling araw na yun, kinabukasan, nawala na siya. Na alam namin na masaya siya. Nakasama na niya ang Panginoon at tinugon ang panalangin namin na hindi siya na naghirap, hindi na yung katawan niya physically ay hindi na naghirap at kami rin nakaramdam kami ng saya dahil alam namin kung saan pupunta si nanay. At yan lang po, at yun po ang tinatawag kong joy in suffering. Maraming salamat po. Magandang umaga, gabi sa inyong lahat. Amen. Maraming po salamat, Sister Jing, sa napakaganda mong testimony. Yan ang sinasabi natin. Amidst our suffering, we still have joy. We can still manage to smile. Meron pong magandang video ang ipinakita ang Department of Tourism ngayon. Video, and the song is Smile. No? In the midst of our hardship, we'll still be able to smile. So yan, no? Ang kabalintunaan, ang mga Pilipino kasi very resilient. Yung matibay talaga. Ginagirat lahat, naundoy na, pero makikita natin ang kagalakan, ang mga ngiti sa ating mga labi. So alam mo, pinagpalat natin yung mga Pilipino. Dahil sa ating pananampalataya, we can still smile amidst our suffering, amidst our hardship, and amidst nothingness. At kung mayroon pa pong gustong magpapatotoo, magbibigay ng life testimony, or gusto share ng kanyang thoughts, pwede ba nating tingnan kung Sister Joyce, Sister Shai, kung sino po ang magtataas ng kamay, atin po silang bigyan ng chance na magbahagi at magbigay ng life testimony. Si Brother Pars Ronas. Ay, Brother Pars, isa din pong mangangaral sa LA. Whatever time of the day, good and blessed days po sa lahat. Ang aking pong sharing a story na narinig ko ito matagal na po about the cross. Meron po isang tao, may dala-dala siyang cross. Kaya nabibigatan siya. Kaya ang ginawa niya, pinutol yung cross na kanyang dala. Hindi niya alam, at the end of the road, tatawid siya. May puwang, yung cross na yun ang gagawin niyang tulay para makarating siya sa kabilang lugar ho. Ngayon, meron naman isa, nabibigatan din. Nagreklamo kay Lord. Sabi ni Lord sa kanya, ay, maraming cross dyan, mamili ka na kung anong gusto mo. Naghanap siya, kinuha niya yung pinakamaliit. Sabi ni Lord, sige, lagay mo pangalan mo. Nilagay niya pangalan niya, hinalo niya ulit. Pagkuha niya, yun ang nakuha niya yung maliit na cross. Para baga sinasabi ni Lord, mali pa ng cross mo, kaya mong buhatin yan. Tsaka isa pa po mga kapatid, yung
pagkakakuha ng ating risk. Sa akin po, it's more of on the part of Jesus Christ po, obedience sa God the Father. Kaya po niya bumaba sa cross kung gusto niya, he is a very powerful God. Pero, he obeyed God the Father because sa Old Testament po, there was already a prophecy about Jesus' crucifixion. Kaya, yeah, being a son of God, he obeyed God the Father. One lesson, we should also obey God El Shaddai, whatever God El Shaddai tells us to do. Ngayon, ang last ko pong istorya, meron pong mag-asawa, yung lalaki dumating sa bahay ng gabi na po. Late na. Yung misis niya, nasa sofa, nakaupo. So, sabi ng misis niya, ang kagaling, yung kaopisina ko, member ng El Shaddai, kinumbida ako sa kanilang gawain. Oh, ano yun? Tungkol sa Diyos, sabi niya, hindi ka pati ang Diyos, ginagamit mo, ha, sa kalokohan mo. Totoo yun. Nako, yung misis, so, hindi huminto nakakasalita. Ang ginawa ng mister, binuhat to yung misis para dalhin sa kwarto na. Ang sabi ng misis, bakit mo ako binuhat? Yun na sabi ng preacher doon, pick up your cross. Yun po mga kapatid, aking sharing. Kaya po, ako po isang tao, preacher na lagi nagpapatawa po sa mga gawain. Because I know that God wants us to be joyful. Kaya, so I hope everybody is happy at this moment kasi we will be able to overcome COVID-19. Isa pa pong last advice ko po, fix your mind and your eyes on Jesus Christ. Fix your mind and your eyes on Jesus Christ. Huwag niyo pong i-fix sa COVID-19. Kay Jesus Christ niyo po i-fix ang inyong mind and eyes upon Jesus and you will have joy and peace in your life. Amen. Salamat po ng marami sa pagtawag niyo po sa atin. This is my first time. Salamat po. God bless you all. Maraming salamat, Brother Pars. First time mo, pero this is not the last, hopefully, no? Makinig tayo na makinig at marami po tayong kapupulutang aral sa pamagitan ng pagbahagi ng ating mga kapatid. At tatawag na lang po tayo ng isa pa. Ako na tatawag, Sister Olivia from Whittier. Good afternoon, good evening. Ako po si Sister Olive, coordinator po ngayon ng Whittier chapter. Sa totoo lang po, bago ko po tanggapin po itong position na ito, ayaw po ng asawa ko, sabi niya malaking responsibility po ito. Di sabi ko, okay, sinabi ko po, at saka gusto ko po, pag nag-commit ako, maging committed po ako. Yun po ang nasa sa isip ko. Kaya, noong may tumanggap na po, natuwa na po ako. Sabi ko, ay may tumanggap ng iba. Pero ang nangyari po, nag-back out po yung tumanggap, kaya napapunta na ulit po sa akin. Kaya sa paniandasal ko, Lord, sabi ko po, kakayanin ko po pong maging coordinator po ng Whittier. Nagtatrabaho po ako, nag-cater po kami, ang dami-dami ko po ginagawa. Sabi ko, paano ko po magagampanan ang pagiging coordinator. Pero sa tulong po ng mga kasama ko, hanggang ngayon po, sinusuportan po nila ako. Kaya nagagampanan ko po ng maayos. At saka, ang isa pa po, pagbabahagi ko po, kung ano po yung marinig ko sa disciple, lahat po, parang nasa sa isip ko po na katulad ng pag may kaaway po. Yung ibig sabihin, hindi naman po kaaway ko, masama ang loob mo. Sabi, batiin mo na yung mga kaaway mo. Parang nasa sa puso ko po yun. Kaya pagdating ko po sa opisina, ginagawa ko po, hinati ko po lahat ng kaaway ko. Sabi ko, napakasarap pala sa kalooban na wala kang masama ng loob sa mga kasama mo o sa mga kusino po yun. At saka naging magpapasensya po kasi po bilang supervisor po ng opisina, tumataas po nauubos po yung pasensya nyo sa mga tao nyo. Pero bukat po nang naging coordinator po ako, nabago po yung pananaw ko na kailangan pala magpapasensya ka palagi, lagi kang mapagkumbaba, parang ganoon po ang nasa sa isip ko. Kaya malaking tulong po sa akin. Kaya sabi ko po sa kanila, gawin
gawin nyo lang, basihan o pakinggan nyo lang ang mga sinasabi ng mga disciple, isa loob, magiging maayos ang buhay nyo. Kaya ako po yung nagpapasalamat po at naging ganun po ang pananaw po sa buhay ngayon. Kaya ito pong COVID, naging kada gabi po, alas 6 ng gabi, nagdadasal po kami, sama-sama po kami nagdadasal by Zoom. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga kasama ko po. Kaya thank you rin po sa lahat ng tumutulong sa akin. Kaya thank you po. Yun lang po ang mga ano ko po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sister. No, thank God for the opportunity of meeting you last time during the anniversary ng year. No? Kinaladkad ako ni Brother dito dyan sa inyong chapter. At ayan, napakaganda ng nangyari sa kanilang anniversary sa year. And if I can remember, si Brother Partial yung talk noon, ano? At napakasaya ng gawain yun. At napakaraming pagkain talaga, nabusog po ako. Hanggang ngayon, hindi pa ako nagugutom dahil sa kinain ko sa year. At mga kapatid, dadako po tayo sa aking pong sharing, sa aking mga reflections. Inuulit ko po, ito pong aking mga reflections ay bunga po ng aking pananalangin at pagsusunog ng kilay. Hindi po nagre-research ng talagang research, no? Kundi ako po ay nanghingi ng insight sa ating Panginoon. Ano ba ang kanyang gustong nais ipahatid sa ating ebanghelyo. Kung hindi po natin ito matapos ngayon, ito rin po ating magiging topic na if we can see some ironies on the cross na ating nakikita, pwede tayo magbahagi sa pamagitan ng pag-relate natin ng ating pong mga personal experience. Just what I have said, ang una pong kabalintunaan na nakita ko ay strength and weakness. Paano natin masasabing mayroong kabalintunaan? Kasi po, ang ating Panginoong Jesus ay nakabayubay sa krus. Kung naalala niyo po aking yung sinabing paradidomi, when he was handed over, wala na po siyang nagawa, nagpaparaya na, at wala na siyang sarili niyang lakas. Kung ano ang gagawin sa kanya, yun lang ang mangyayari sa kanya. Nagparaya na po siya. While he was hanging on the cross, wala siyang magagawa. Pero meron siyang isang ginawa napakalaki. If I may ask you, ano po ang unang opening speech ng ating Panginoon sa Kristo while he was hanging on the cross? Yung tinatawag nating 7 last words. Ano po ba ang kanyang unang nabanggit nang siya nakapagyubay sa krus? Forgive them, forgive them for they do not know what they are doing. Yan po. Yan ang opening remark ng ating Panginoon. Sa kabila na siya nangihina, sa kabila na siya ay walang magawa, nakatali ang kanyang kamay, pero what he great pagpapatawad po. Bagamat physically he was strained, walang tubig, dehydrated, halos nauubusan ng dugo. At masasabi po natin ang sanhi ng pagkamatay ng ating Panginoon Kristo ay sumabog ang kanyang puso sa laki ng kanyang pagmamahal. Nag-expand ang kanyang puso sa laki ng pagpapakita niya ng kanyang pagmamahal. While he was hanging on the cross, very weak physically, and yet he was very strong in giving or asking the Father to forgive those who have sinned. Lalong-lalo na yung nagtaksil sa kanya, nagsabi ng Osana, tapos biglang ipako siya sa krus. Napakalaking act ang isang taong nakagawa or makakapagpatawad sa mga taong nakagawa sa kanya ng hindi ka nais-nais. Kapatid, ikaw na ang pinakamalakas na tao sa buong mundo. Mahirap po ang magpatawad. Naranasan ko po yan.
Ang hirap-hirap po talagang magpatawad. Sa totoo lang. Pero kung tayo lamang po ay makapagpatawad, there is greatness in that act of forgiveness. Sa ating pong buhay, minsan hindi natin pupuna na kung minsan mayroong mga tao na in spite of sa kanilang mga nararanasan, sa kanilang mga kakulangan, sila po ay nakagagawa ng isang gawain ng isang malakas na tao. I think 2 weeks ago, nagpunta po kami ng mercury drug, nakapila po ako. Pwede po akong pumila, pwede po akong umuna at sabihin ko PWD ako, meron akong PWID. No? Pero minarapat ko pong pumila. At pagkatapos meron po ako nakitang isang mama na kumbaga tinatawag natin sa stage na homeless. No? Nakaupo siya doon at mamaya-maya may nakita din po akong isang tao na parang homeless din. Ibinigay niya ang kanyang pagkain doon sa taong nakaupo. Naantig po ngayon aking damdamin. Tapos pumila po yung taong nagbigay, yung taong parang homeless din. Pumila po siya sa mercury. At naantig ang aking damdamin. Tapos tinanong ko siya, nakapila po ba kayo? Sabi niya, opo, nakapila po ako. Sa habag ko po at sa ganda ng kanyang ipinakita, dumukot po ako ng maliit na halaga sa aking wallet. And sinabi ko, Manong, dagdag niyo na lang po sa gastusin niyo. Dahil alam ko yung mamang yon ay walang-wala. Pero ang sabi sa akin, okay na lang Brad, kasi ibinibigay ko rin yan. Kahit pa paano yung wallet ko, manahil naman. Pero ibinigay ko, maliit na halaga. Pero itong taong to, alam kong wala. Nagbigay pa siya sa kabila ng kanyang ng kanyang kakulangan, was still able to give. Yan ang ating Panginoon Jesus sa kanyang naranasan na weakness at paraya, but he was still able to forgive. Meron din pong kwento yung isang pari kanina. Sabi niya, siya po rector sa Baclaran Church. Meron din po siyang nakausap na babae. Yung babae daw po ay may hinihingi na pagalingin ang kanyang pamangkin may sakit. Pero ang kwento po ng babae, sabi niya, Father, kanina may nakita po ako, isang babae po, iyak ng iyak. Pag po, kanyang pamangkin. Ang nasabi po niya sa kanyang sarili, Lord, alam ko may prayer request ako. Pero, pwede po bang unahin mo ng dinggin ang panalangin ng babae. Mga kapatid, sa pinakita ni Jesus sa atin, sa kabila ng ating kawalan, kung tayo po ay we have the courage to give in spite of our littleness. Ito ating naranasan ngayon. Hindi natin damayan ang mga Pilipino. Yung mayayaman talagang naglabas ng kanilang pera. Pero sa atin po, kahit tayo wala,
pwede din makapampag isang bagay na dito. I'm not going to give you Bible verses as a reference. But if we have God, if we have love in ourselves, tayo ang pinakamalakas na tao sa buong mundo. Even if we are doing nothing, if we can do not that much, kahit tayo nakaupo sa wheelchair, mahirap pang maglakad, kung tayo ay manalangin na unahin ang pangailangan ng ibang nangailangan, mga kapatid. Kayo po, tayong lahat, kung magagawa natin ito, tayo po ang pinakamakapangyarihan tao sa mundo because we have love. At ang pangalawa ko pong ibabahagi sa inyo ay ang ikalawang irony sa krus ay ito na po ay akin na ibahagi sa inyo, a powerless king. Pagit po natin dito, si Kristo po ay dito sa kanyang passion, dito po nabanggit na siya po ay hari, subalit hari na walang magawa, subalit hari na pinarusahan, hari na walang kapangyarihang makasanlibutan. Pero ang kanyang kapangyarihan po, mga minamahal kong kapatid, ay walang dilit iba kundi ang kapangyarihan ng kanyang pag-ibig na mas makapangyarihan pa kaysa baril, mas makapangyarihan pa sa mga sandata, dahil tayo po ay naakay tungo sa kanyang kaharian sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. At ang pangatlo po na ibahagi na ni Sister Kanginan taga Washington, there is joy in suffering. Si Kristo po, why he was able to sustain himself on the cross because of the joy in his heart, and that is his joy to love, to give love. Nagbibigay sa kanya ang kalakasan ng kanyang pag-ibig at kagalakang makapaglingkod. Sabi nga natin madalas, sabi nga ni Brother Pars, siya po ay preacher na nagpapatawa. Totoo po yan. Sabi nga ni St. Paul, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. If we may not know it, isa po sa mga requirement na bago i-canonize ang isang santo ay pag-aaral ng buhay ng santong ito. Isa po sa mga requirement ay kung ang taong ito ay hindi lamang namuhay ng isang buhay na banal, kundi kung ang taong ito ay namuhay na mayroong kagalakan sa puso. Isa pong requirement na bago ka gawing santo, nakikita sa buhay mo ang kagalakan. Tama yung sinabi ni Sister kanina, ni Sister Jing, na in spite of the sufferings that they are experiencing, tinaningan ang buhay ng kanilang nanay, at sa kanyang nanay po ay hindi po nabahala. Tayo rin po, no? Huwag tayong matakot at padadala, huwag tayong manlumo sa ating naranasan. Dahil batid natin, sinasamahan tayo ng ating Panginoon Diyos. Kaya nga po, doon sa Sermon of the Mount, ang sabi ng ating Panginoon Kristo, mapalad ang mga taong, marami po siyang sinabi, no? Blessed are those who are being persecuted. At ang kalintulad na adjective ng mapalad ay isang taong may kagalakan. In spite of everything, we still remain that joy in our hearts, and that will sustain us sa lahat ng ating paghihirap. Yung joy na ibinibigay ng ating Panginoong Yahweh El Shaddai sa ating mga puso. Instead,
in spite of dinadala nating krus yung ating mga kasama sa bahay, binubuhat, sabi nga ni Brother Pars, binubuhat niya ang kanyang asawa dahil sabi ng preacher, buhatin mo yung krus. No? But we still retain that joy because that joy will help us sustain our life, sustain our spiritual life. Kaya nga, may mga inaawit tayo, huwag kang mangamba, don't be afraid, just be happy, don't worry, be happy. And always remember, it is that joy that made Jesus sustain himself on the cross. Nakabayubay po siya ng matagal sa krus dahil sa kanyang kagalakan, nararamdaman at naranasan sa kanyang puso. Tatapusin ko na lang po ang next pong kabalintunaan habang binabasa yung Ebanghelyo ni Brother Ariel na merong isang tulisan na sinasabi ng iba na ibang theologian na talagang magnanakaw kasi pati yung kaharian ng Diyos ninakaw. Right there and then, naisama siya ni Kristo sa kanyang paraiso. Alam niyo po, sa panahon ng in the year of the Lord, no, sa panahon ng ating Panginoon Kristo, ang unang santo na kinanonize, yung ginawang santo, no, tunaan isang makasalanan, isang tulisan, naging santo kaagad. At sino ang nagkanonize sa kanya? Hindi po ang Santo Papa, kundi si Kristo mismo. Dahil sabi ni Kristo, ngayon din isasama kita sa aking kaharian. Once you are there, you are a saint. So, kabalintunaan, imagine, magnanakaw. Isang saglit lang, isang salita lang ang sinabi niya, Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Pero sabi ni Kristo, wow, yun ang pinakamagandang narinig ko ngayon. Sa kabila ng napakaraming hindi magandang narinig ng ating Panginoon Kristo, yun ang pinakamagandang narinig niya. Isang taong sa bingit ng kamatayan ay nagpakumbaba at humihingi ng kapatawaran. Sa sobrang galak ng ating Panginoon Kristo, ang kanyang nasambit, kanyang nasabi, right now, ngayon na, ngayon din. Hindi ko nahihintay na pupunta pa ako doon, aakit ako sa langit bago kita isasama. Sabi ni Kristo, ngayon din, kasama na kita sa ating kaharian. That was the first canonization. Pag officially canonized, dahil si Kristo mismo ang nagsabi doon, santo ka na dahil kasama kita sa ating paraiso. Isang kabalintunaan mga kapatid, isang makasalanan. Pero right there and then, ginawang santo ng ating Panginoon Kristo. At ang pinakahuli po na aking ibabahagi, kabalintunaan din po ito, victorious surrender. Kabalintunaan. What is the irony of it? Sumurrender ka tapos matagumpay. Pag sumurrender ang isang tao, you accept the defeat. Hindi ka nagtagumpay, sumurrender ka eh. Pero itong surrender na ito ay matagumpay. Bakit po? Nang sinabi ni Kristo, Father, surrender na ako. Hindi sa pag-surrender kung sa kanyang laban, kundi isinurrender ng ating Panginoon sa Kristo kanyang buhay at kaluluwa sa kanyang Ama. Sabi niya, into your hands I commit my spirit. Mahal kong Ama, kayo nang bahala sa akin. Pinaubaya ko na sa iyo ang aking kaluluwa. It is a statement of surrendering ourselves to God. And yet, after that statement of surrender, di ba kumulog? Ano ang nangyari sa tabing ng templo? Nawasak ang tabing ng templo. Ano ba yung tabing ng templo? Ano bang ginagawa noon? Yan po ang nagde-divide ng Ark of the Covenant doon sa tao. May harang. We were not free to get into the holy presence of God then.
Ano? Yung high priest lamang. Ha? Kaya nga yung high priest, kapag hindi ka karapat-dapat, Pero umikot na? pag siya pumasok doon sa Ark of the Covenant, namamatay pag hindi siya karapat-dapat because no sin can thrive in the holy presence of God. Kaya yung mga high priest noon, mayroong tali. Then pag hindi na kumakalimbang yung bell na nakasabit sa kanyang damit, ibig sabihin patay na siya. So ang ginagawa, inihila na lang. Dahil wala ding mga asang pumasok doon. Pero yan po ang harang ng templo. Merong harang, mayroong wall ang presence ng Lord sa tao. Pero at that moment, nung isinurrender ni Jesus ang kanyang buhay sa Ama, ang unang katagumpayan, nawasak ang tabing ng templo. It was the sign that the relationship, yung tabing, yung harang na humahadlang sa tao sa presensya ng Diyos ay nawasak. Wala na. Kaya sabi ni Saint Paul, we are now free to enter the holy presence of God sa pamagitan ng katagumpayan ni Kristo. The moment when Jesus surrendered himself to the Father, victory was there. Hindi pa lang yung kanyang matagumpay na muling pagkabuhay. Doon pa lang, nagtagumpay na siya. Winasak niya ang pumahad lang sa presensya at sa tao. He restored the relationship of the fallen man to God. The moment he surrendered his life to God. Kaya ang kabalintunaan po, it was the sweetest surrender. It was a victorious surrender. Mga kapatid, huwag ka natin katakutan ng krus. Dapat nga pasalamatan natin ang krus. Dahil sa krus na ito, nagkaroon tayo ng tagumpay. Kapatid, yung ating naranasan ngayon, if we are considering it as our cross, carry it. Diba mayroon tayong law as street parlance na sinasabi, carry natin yan. Kaya natin yan. Carry our cross. And we should be thankful for the cross. Because it is through the cross of Christ we have now a glorified life. Salvation is at hand. Kaya sabihin natin, mga kapatid, awitin natin ang ating pasasalamat sa Diyos. Sabihin natin, thank you for the cross, Lord. Brother Richard, if you know the song, Word is the Lamb, that says, thank you, cross, Lord. Panginoon, maraming salamat po sa krus na yung ipinagkalaw sa amin.
salamat, Panginoon, sa krus na iyong ipinagkaloob sa amin, sa krus na kung saan ipinamalas mo ang kadakilaan ng iyong pag-ibig sa amin. Nawa, Panginoon, ang mga krus ng aming buhay ay siyang bibigay sa amin ng kalakasan upang gumawa kami ng mga bagay tulad na lang ng ginawa mo habang ikaw ay nakabayubay sa krus na walang magawa na nakatali ang kamay. Subalit gumawa ang bayo ng isang mga bagay at ang iyong unang ginawa ay pagpapatawad sa mga taong gumawa ng karahasan sa iyo, sa mga taong hindi kinilala ang iyong ginawang kabutihan. Panginoon, nawa ang mga aming mga krus at aming buhay na pagdulot sa amin hindi nang hirap kundi kagalakan, Panginoon, na kami magpapatuloy sa aming paglalakbay sa aming buhay. Panginoon Diyos, salamat po sa gabing ito na ipinagkaloob sa amin. Salamat po sa lahat ng nakinig at sumama sa aming ginagawang pagbahagi ng aming mga karanasan sa piling ng iyong banal na presensya. Dalangin ito po, Panginoon, na patuloy niyo pong gabayan ang bawat isa sa amin. Bigyan ng kalakasan, kagalakan. At sa iyo namin, pinagkakitiwala ang lahat ng ito, Panginoon. At batid namin, Panginoon, we will be victorious in this endeavor, Lord, because we have surrendered everything to you. Muli po, Panginoon, salamat sa iyong krus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. At tayo po ngayon ay mananalangin ng ating orasyon karahatan. Sister Hannah. Oratio Imperata, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted that they may be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Rome, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Prayer to Saint Raphael, O glorious Archangel Saint Raphael, great Prince of the heavenly court, you are the medicine of God. I humbly pray to you to heal the many infirmities of my soul and the ills which afflict my body, if it be for the greater glory of good. And I especially ask of you an angelic purity, which may fit me to be the temple of the Holy Spirit. Amen. We will pray the chaplet of the Divine Mercy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened out for the whole world. O fount of life and fathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us.
us this day our day, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there, he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Muli po, maraming salamat sa inyong pagdalo at naway samahan pa po, marami pa po ang mga kasama sa ating ginagawa araw-araw na ito. Kahit po siguro after COVID-19, itutuloy po natin ang ating ginagawa. Maraming salamat po sa inyo. Salamat din, Brother Jojo, for organizing this. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po. God bless us all. God bless us all. Ayan, maraming salamat po mga kapatid sa mga nakasama po natin ngayon sa ating pong Day 10 Worship Conference 1 in Prayer Against COVID-19. Sa ating pong mga nanguna sa pagpuri, ang PFCC Rizal, kasama po si Brother Richard Cervantes and family and Sister Aileen Abrenica. At sa mga nakasama po natin sa pahayag, ang ating minamahal na music minister, Brother Jojo Insan, si Brother Ariel Aideres, at sa mga
si Brother Marcos, si Brother Louis, si Brother Lito, si Brother Jimmy, si Sister Jane, si Brother Boris, at si Sister Olivia. Ito ako, meron akong narinig. Hi, Sister Julma, Sister Ayan. Julma, and Sister Tina. Yan. Sa mga kapatid ko natin. Ayan. Good morning po ulit. At sa mga nakasama po natin sa Middle East, yung araw-araw po natin kasama, si Brother JL and Brother Mark. May dagdag tayo si Brother Edmond Marqueso mula sa Middle East din. Ayan, Ate Joyce. Yan, salamat po sa ating mga nakasama. Sister Ivy Paralejas, Sister Susan, Sister Julma, Sister Irene Bermudez, Brother John, Kiopenko, Sister Sister Tina, Sister Rossini, Sister Tonette, Brother Noni, Brother J.D. Johnson, Brother J.L., Sister Norma, Sister Catherine, syempre si Ate Ana, maraming salamat sa pagsama sa amin everyday. Sister Jean, Brother Mars, Sister Annalisa from Batangas, Brother Marcos, Sister Olivia, Brother Lito, Brother Tony Paraiso, Brother Ronald Lactin, Brother Louie and Sister Grace Pitera, at ang Servants Family kasama si Ate Amy. Ayan. Siyempre maraming salamat, Brother Jojo Ian. Sister Helen, Sister Joyce, bukas naman tatawagin natin yung taga Middle East na magbahagi naman, mga taga Middle East. Yes. Brother June. Wala po, maraming salamat po sa mga dumalo at sa mga nanonood po sa El Shaddai Musician page. Palagi po kami magpo-broadcast po para makasama po namin kayo, lalo na po yung mga wala pong Zoom app. Asahan nyo po na i-share po namin sa inyo ang Word of God through this live broadcast po sa ating page po. Maraming salamat po. At huwag po kayong titigil po na manalangin na matapos po itong COVID-19 po. Maraming salamat po. At maraming po salamat sa aming music ministry head na hindi napapagod na support